Ako gamay. Boarding time. Abot kita din doon mga kwan. 6:30. 6:30. Straighten up your seats, fasten your seatbelt securely, keep window shades open, and tray tables stowed. Voice communication with the use of mobile phone is prohibited while the cabin doors are closed. Okay, congratulations to our last winner. Correct answer is Jose Marichan. Thank you everyone for participating in our game. And for those non-winners who wish to bring home some souvenir items from Cebu Pacific, we have our stuffed toys, die-cut plates, keychain, cup, tote bag, and a whole lot more. Just check the back page of our Fun Cafe menu for its corresponding prices. Thank you and enjoy the rest of the flight. Mga kapartners, muna ni siya ang Mactan International Airport. Nami diri karon ni Kuya Ray. Nagkontak kami ni Ma'am Nance kung sundoon kami or mag-taxi na lang nila. Ngara among sondo. Dinari igol na. Tapos manok ko. Paspas. Hi ma'am. Ya yun, ya to sa Indonesia. Ato ka Bronset. Hi! Sorry pag abot nilang Welcome aboard. pag-abot nila Ma'am mo dito sa kuan. Ha? Mapoy katong pagkuan nato, mapoy pag-abot nila sa ubos. Iwas gani mo. Where's Sir Edwin? Look tayo dosi. Nila yung babae ang tagya sa kinan, no? Ano man? Umot og kanang tamis. Umot og tamis. Umot og tamis. Papandawi namin mga kapartner. Pwede lang i-follow ang imuha ba? Dire mi check-in mga kapartner sa Dohera Hotel. Ayan. Alright. Port. Sa tuluan na. Dali lah, Dora. Okay. Terus.
Dua de. Yun. Di lagi. 426 mo ni. Di po siya pwede mabali. O kana namin yung kano. CR. Ay silang CR. Shower. Pinaduot na siya. Minaduot siya dito. Dari ka, diya ka? Dali ko. Diya ka. Ano, Jollibee tayo. Di sa tagay ni galing na kay ko ano ko niya. Hindi na ko ano na kay tanawon pa. Ano diri mga ka-partner? After dinner mga ka-partner na namin diri sa Dohera Hotel at ulay namin kay ugma. Training na po nato sa GEMCC. So oras karon is alas 10:10. Good morning mga ka-partner. Namin diri sa Cebu sa office nato sa GEMCC. So karong orasan nag-training si Sir Ray sa mga new property specialist diri. Dayon siyempre natin mga kaubanan diri mga business partner atong mga staff atong sudlon karon atong video kay taw-taw na po ko wala kabalik diri. Last one ba to opening. So, tanaw na to ang improvement diri sa sulod sa GEMCC. Tara! Si Ma'am Maricor. Ano ba si Maricor? Tabong-tabong na ba sa dagway? Ano yung logo? Kakita mo to kung bago nga vlog katong diri mga award katong opening. Kita mo? Kung bago na akong i-upload. Ha? Taas kayo almost 1 hour. Morning latest nila nga kwan sa top developer. Top 5. Nice. Nasa na video na? Kuyog mini karon ni Kuya Art, si Ma'am Kat Good Padong. Good morning Siya itong everyone. atinan gani. Tapping off ceremony sa pointing Pride Lahog. World Pointing. Pride World. Wow. Lahog di Cebu karon, City. lahog. Ang purpose ani
Minaw-minaw lang dito din. Pakals. Pakals. Maon ra bitaw kanya na ko raffle makadaog. Oh, day no? Malay mo. Tapos bitaw pag last kuan sir, pag last na party, ako yung nabunutan sa ako yung ulay halin, ako yung nabunutan sa grand Sa prize. day, pwede day ta magkuan dito, mag-fill up og kanang Oo. rapol. Oo. Hindi Ba? kuan mo hindi. Tama na ila ka. Wala man nang i-kuan halin. Aba, Sada din. everybody is invited sa raffle day. Pwede ka na Send sino from ka nice. surtihon ka grapol Send kuya? from nice Ha? ako. Surtihon ka grapol? Oh. Ah, daw gyud karon. Pumunta sila sa kuan, SNR. Kasi dahil makabit-bit lang ito pa. Ah, palit tawag ka ng Cebu na showcase ba? Pasko na. Na-feel na ba ninyo ang Pasko? Wala pa. Feel na gamay. Pila gamay. Gamay. Kito pa man ron. Oo. Oh, right side, sir. Ano sa kanan? Congratulations. Asal na ba pa rin? Siya kumahugas. Ito sa siya dito. Bakit? Pangalan ba? Pangalan mo? 21. Ano siya 21 square meter, ma'am. 100 room without balcony. Luwag kayong one bedroom. Nay terrace no? Ah, balcony. Dako siya. Nasa sa mga 8 million. 10. Sulit man pod. Two bedrooms. Sa Cebu sa kuan Magellan Cross adto mi og kuan Santo Niño Church siya ang Magellan Cross.
Kami plano ni Sir Edwin. Ay na, nagkikog. Nami di karon sa Hukan, sa Park Mall. Dinner mi kay wala ni paniod to ganiha. Nakuha daw na pag Traffic. Pero naraman. Ay, video. Video. Mato mig kuan mga partner sa Mato mig Cagayan Beach. Magpabotdaan. Mura ra ka na ko. Pwede ra bitaw gawin ko. Nakurat-kurat ko na. Narkam di ko sa. Mansara ka na ibot mo. Sa ang ginikanan niya kay gusto nga ang tanaw sa tao nila kay dato sila. Kay kapitan kay ang mga anak. Ay, Ginoo. Igsuon to siyang bana. Oh, ison sa bana. Kay kuan man to yung bana si Iman, di ba? Oh, kapitan sa kuan mo kalyo. Ang bana ni katong Juan. Strobo. Kapitan sa Ah, kuan. kita ito. Yang biyahe kay Butuan na. Sipit. Sinoy ay. Yan lang kasikan yung kinabuhi na. Wala to'y nakastorya. Walay na Walay sila. diversion. Ah. Sayang. Why na sa Way nakapan ba? Council. Siya puno rata to na to. Wow, ano. Wala may labi ang kinabuhi kung wala problema. Correct. Pero sobraan sa kalami ako ama. Dili, ikaw naman sa'yo nag-create sa ibang problema sa nunas. Bakit daw naigingon nga? Kada pag nagana kay Pero pag di ka ganahan ng daghan kang bills, ayaw pagkurinti. Nabuhi mo ito sa unang panahon nga. Kada Way kada mga bitaw. kurinti. Kada wa ko rin lami ang kinabuhi ba alami ade. Tama gina. Agree ko 100%. Report time. Udi na mga akong. Pinaon sa manday ko uy. Sa may plano. Lagi ko Kay Sakera. Pero wa mag Remaining passengers on Philippine Airlines Flight BR 23821 for Siargao, Miss Brittany. Once again, last 4 remaining passengers on Philippine Airlines. Gabi ka uot. Excuse me, sir. Sa inyo po ba ito? Yung bang We request everyone to kindly safeguard all those items, especially marked objects such as bags, counters, and electronic devices inside your bag. When we are about to take off, please straighten off your seat.
time at about 8 minutes past the hour of 5. Correction, 19 minutes past the hour of 5. Time check, it is 10 minutes past the hour of 5 in the afternoon. The weather at Laguindingan is reported to be excellent. The wind is coming from the north side of the station. The ground temperature is at 30 degrees Celsius. On behalf of Cebu Pacific, I would like to thank you for flying with us, and we hope to be of service to you again in your future flights. Maraming salamat.